Walaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Kanapan sa loob at labas ng bansa. Unang-una mong narinig Sabayan na po tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV Channel 309 Aris Gapon kita diri. at sa WRMN New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Magandang hapon, Pilipinas. Ako po si Radyo Manel Maracol. Araw na po ng Martes, Marso 17, 2026. Ako naman si Radyoman Jenny Pahilanga. Narito na Pangulo ng mainit na mga balita. Mga kasama, ilang tricycle drivers dismayado sa unang araw ng pamamahagi ng fuel subsidy. Ilan sa mga ito pumila ngunit walang nakuha. Pero pareho lang naman po ang kotse namin sa TNBS. Hindi namin maintindihan bakit kami mahuli. Operators ng regular taxi kinwestiyon ng LTFRB kung bakit hindi sila kasama sa taas pasahe sa gitna ng pagsirit ng presyo ng produktong petrolyo. Pero pareho lang naman po ang kotse namin sa TNBS. Hindi namin maintindihan bakit kami mahuli. Samantala naman, pasahe sa eroplano tataas na rin mula Abril 1 hanggang 15 dahil sa mataas na fuel surcharge level na tinagda ng Civil Aeronautics Board. Dating Ilocos Sur Governor Chavez Singson testigo sa Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa katiwalian sa flood control scam ayon kay Senate President Pro Tempore Ping Lacson. Ang vetting na nangyari, anong ite-testify mo, Gov? Sabi niya, flood control. Okay, we'll accept. Sensitibong balita mga kasama dahil sa 8 kabataang naagapan sa planong panununog ng eskwelahan at pagpatay dahil sa impluensya ng nilalarong online game. RMN Network News. Mga kasama, sa detalye po ng ating mga balita, dismayado ang ilang mga tricycle drivers sa sinagawang payout para sa 5,000 pisong ayuda mula sa DSWD. Aabot sa 40 drivers sa Malabon City ang nagrereklamo matapos hindi sila napasama sa listahan na makakatanggap ng ayuda. Sa panayam ng DZXL RMN Manila kay Christopher Suteco, Tricycle Regulatory Unit Head ng Malabon, posibleng nagkaroon lang ng kalituhan sa listahan ng mga TODA members sa kanilang lugar. Ito kasi yung mga hindi naihabol ng presidente. Kasi nung Saturday, gaya nga sinabi ko kanina, nag-open ng another chance ng more than 12 hours na kailangan Sunday 12 noon ay makapagpasa sila ng kanilang pahabol na mga member na hindi kasama dito sa payout. Kaugnay nito, nagipugnayan na rin ng DSWD sa 40 tricycle drivers na hindi nakakuha ng kanilang mga ayuda. Sa ngayon po ay napagbigyan po sila na maihabol yung kanilang 40 members para po maisama natin dito sa payout. Sa ngayon wala pang binibigay sa kanilang deadline. Ang instruction ko lang sa kanila as soon as possible na magawa na para maipasa na sa link or email na binigay sa kanila ng DSWD. Sa kabila nito, naging maayos naman ang pamamahagi ng subsidiya sa mga tricycle drivers sa lungsod. Aabot sa 749 ang kabuang bilang ng mga TODA members mula sa 20 mga TODA sa Malabon ang nakatanggap ng ayuda sa ilalim ng AICSA program ng DSWD. RMN Network. Ilang nasa listahan sa bibigyan o sa bigayan ng fuel subsidy para sa tricycle drivers sa Maynila, pumanaw na. Mahigit 30 doble naman ang pangalan. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jairus Peña, Florida. RMN Live Report. Natapos na ang unang araw ng bigayan ng fuel subsidy para sa mga tricycle driver dito sa ASAC Covered Court sa Santa Mesa, Maynila. Isa lamang ito mula sa 4 na lugar sa Maynila kung saan idinaos ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa mga driver na apektado ng walang prenong taas presyo sa petrolyo dahil sa krisis sa Middle East.
988 na tricycle driver ang nakakuha ngayong araw dito sa Santa Mesa mula sa 1,101 na target mabigyan ng 5,000 piso. Nasa 113 naman na kwalipagado ang hindi nakakuha dahil sa iba't ibang dahilan gaya ng nasa probinsya o kaya ay expired na ang kanilang lisensya. May 5 naman na nasa listahan ng pumanaw na pala habang 5 rin ang kasalukuyang nasa ospital. 32 naman ang nakitang doble ang pangalan na nakalagay habang 50 ang no-show sa bigayan kanina. Ayon sa isa sa namahalan ng distribusyon kanina, magpapatuloy bukas ang pamimigay ng subsidiya para naman sa ibang mga toda kung sa nasa 1,400 ang kanilang target na mabigyan. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyo Manjairos Peña, Florida, Tatak RMN. Samantala mga kasama, sa kaugnay pa ring balita, isusunod na rin ang pamahalaan ang pamamahagi ng 5,000 pesos na ayuda para sa mga drivers matapos na ang Holy Week break. Ayon po dito kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, pareho lamang magiging sistema sa probinsya kung saan uunahin ang mga tricycle drivers. Sa susunod na linggo, nakatagda na ring umarangkada ang payout para sa mga jeepney at TNVS drivers. Oras na matapos ang pamamagi sa NCR o National Capital Region, tuloy-tuloy na rin dadalhin ng ayuda sa iba't ibang probinsya sa ating bansa. Ang 5,000 tulong sa ilalim ng AIX program ay hindi lang isang beses at posibleng masundan pa ito. Depende sa galaw ng presyo ng langis at sitwasyon naman doon sa Middle East. Bukod naman sa cash aid, may hiwalay pang fuel subsidy na ipatutupad ng Department of Transportation para naman sa mga drivers. Hindi sapat at insulto lamang sa mga tsuper ang inaprobahang fare increase. Yan ang tanging reaksyon ni Manibela Chairman Mar Valbuena sa panayam ng DCXL RMN Manila. Ay sa grupo, walang mapupuntahan ang pisong fare increase sa mga traditional na jeepney dahil sa bigat ng itinaas sa presyo ng mga petrolyo. Napakalaking insulto po nito sa mga tsuper. Isipin niyo po na ang sabi pa ay mabusisi itong pinag-aralan at talagang pinag-isipan, pero saan po pupunta itong piso na ito? Ang presyo po ngayon ng diesel mahigit 100 piso. Para makaipon kami ng piso ay ng 100 piso pambili ng 1 litrong diesel, kailangan po namin ng 7 hanggang 8 biyahe o 4 na round trip. Yun ay kung puno pa kami para makaipon lang dito sa piso na to ng pambili ng 1 litrong diesel. Pinaasa lang tayo ng gobyerno, lalo po ng DOTR. 100 piso, hindi ho kasi sila namamasate. Hindi po nila alam kung ano yung hirap sa kalsada. Kaugnay ng ipinatupad ngayong big-time oil price hike, blanco ang grupo kung magkano na sa ngayon ang maiuwing kita ng mga tsuper sa kanilang pamamasada. Sa kabila nito, wala namang napipintong transport strike ang Manibela sa mga susunod na araw. Sa ngayon po, ngayon na nagtaas po ng ganyang kalaki, antayin natin na matapos itong araw kung talagang may kikitain pa o talagang po sanang magtitigil pasada. Kaya nga po sabi namin, ano pang silbi ng transport strike kung po sana talagang titigil yung ating mga kasama dahil nga imbis kumita, ilugi pa. Pinaplano na rin ng grupo na muling umapila sa gobyerno upang dagdagan ang inaprobahang fare increase. Dumako tayo ng Albay, mga kasama, mga transport group doon, umaaray na rin sa malakihang taas presyo sa mga produktong petrolyo. Mula sa Remil Legazpi, may detalye, Radyoman Leo Barciliano. RMN Live Report. Mula sa presyong 90 ang unleaded at premium 98.65 centavos. At ang crudo ay 79, nadagdagan ito ng 10 piso. Ang crudo ay 20 piso. Patuloy ngayon ang hilagpis ng mga operators, driver at konduktor. Anya sa ganitong bawat litrong presyo ng iba't ibang supplier ng gasolina, wala silang matitirang kita sa maghapon dahil ay matumal ang mga pasayro dahil sa nagtitipid sa mga gastusin, lalo na sa pamasahe. Umapilos na kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Department of Energy na gumawa ng pangunay hakbang. Hinihiling naman ng ilang grupo ng transportasyon makilahok sa darating na araw ng Huwebes at Biyernes sa nationwide tigil pasada may kakasanaman ng piston. Kasama mo sa RMN Legazpi by Province, Bicol Region, Radyo Manleo Barciliano, Tatak RMN. RMN
Network. Pumalag ang Philippine National Taxi Operators Association matapos hindi maisama ang mga regular taxi sa inaprubahan na magtaas ng pamasahe sa gitna ng pagsirit ng presyo ng produktong petrolyo. Una nang inaprubahan ng LTFRB ang 1 peso hanggang 40 pesos na dagdag pamasahe sa lahat ng pampublikong sasakyan maliban sa regular na taxi at motorcycle taxi epektibo sa March 19. Ayon kay Leo Carlos San Juan, Vice President ng TOA o Pintoa, dismayado na sila dahil pareho lamang naman ang uri ng sasakyang gamit nila kung ikukumpara sa mga TNVS na pinagbigyan din ng magdagdag singil. Yung huli, ang hinihingi namin, 70 na plug down at 17 pesos per kilometer. Nasa mga ganun. Pero pareho lang naman po ang kotse namin sa TNBS. Di namin maintindihan bakit kami mahuli. Pareho rin ang kinakain ng driver namin. Iyon pa ang pinagpaplanuhan ng grupo kung paano ang approach kasi hindi rin namin maintindihan bakit bakit may iwan. Bagamat pag-uusapan pa ng grupo kung muling aapilan, nagbabala naman sa San Juan na ang kawalan ng aksyon ay magtutulak anya sa ilang driver na mangontrata ng pasahero. Actually, mga driver, minsan ang ginagawa, yun nga, napupunta sa pangontrata. Oo nga. Oo. Yun ang masama. Oo nga. Talagang nawawalan sila ng choice eh. Siyempre, parang barbero yan na pinaggupit mo ng 30 pesos, di naman papayag. Siyempre, para nung huli, para kaming, masakit man i-describe, para kaming scammer na nagtatry manghikayat ng driver, nakikita siya pero hindi sure. Si Leo Carlos San Juan, Vice President ng Philippine National Taxi Operators Association sa interview ng DSXL RMN Manila. Sa huli na nawagan ng PNTOA o Pintoa sa mga driver na manatiling maayos sa serbisyo at nakiusap din ng mga pasahero sa mga pasahero na kung maaari ay bigyan ng tip ang mga driver bilang konting tulong sa gitna ng krisis. RMN Network News. Sa kabilang dako naman mga kasama, maghanda na po ang mga biyahero na lilipad sa loob at labas ng bansa sa paparating na buwan ng Abril. Dilan sinasang tataas din ang pamasahe sa mga eroplano. Ito ay matapos itaas ng Civil Aeronautics Board o CAB ang passenger fuel surcharge sa level number 8 mula sa level 4 noong buwan ng Marso. Dahil dito mga pasahero po ng domestic flights ay magbabayad na ng surcharge 253 pesos hanggang 787 pesos. Depende po yan sa layo ng biyahe. Para naman sa may biyahe ng international flights, papalo ito 835 pesos hanggang mahigit 6,200 pesos. Paalala pa ng CAB, ang fuel surcharge ay dagdag bayad lamang base naman sa fare upang matulungan ang mga airline na makabawi sa mahal na krudo. Manatilian nila ang interim measure na ito hanggat hindi nagiging stable ang presyo ng lagi sa world market. RMN Network News. RMN Flash Report. Tanggapin natin ang balita ni Rajaman Condebata. RMN Live Report. Rajaman Jenny, kaka-aproba lamang ng Senado sa plenaryo itong panukalang bigyan ng emergency power si Pangulong Bongbong Marcos para pansamantalang suspendihin o bawasan ang excise tax sa fuel. Inaprubahan ito ngayon lamang sa ikalawang pagbasa at inaasahan kung wala mang amendment na mangyayari ay maaprubahan din ngayong gabi sa third and final reading itong panukala. At ayon nga kay Senate President Tito Soto III, sisikapin nilang maipasa nga ngayong araw itong panukalang bigyan ng emergency powers ang Pangulo at anya kung walang amendment nga ay doon nila ipapasa din sa third reading at tatanungin nila agad ang Kamara kung paper bycam na lang ang gagawin at kung i-adapt ng Kamara ang bersyon ng Senado o kung hihilingin ng Kamara na bersyon na lamang nila ang i-adapt. At katunayan, isang provision lang naman anya ang pagkakaiba ng bersyon ng Senado at Kamara kaya tiyak na madali lang itong mapag-uusapan. Posibleng bukas naman ay maratipikahan na nila ang panukalang emergency power sa Pangulo at pakinggan natin itong payag ni Senate President Tito Soto III. We'll try our best we'll do our best to
to approve it today on second reading and if possible third reading if there are no amendments, so that we can ask the House for a paper bycam or ask if they can ano tawag natin doon sa... Yeah, if we can ask the House to adopt the Senate version or if they will ask us to adopt their version, depende. Tingnan natin sa period of interpellations natin. And then thereafter, we can ratify it tomorrow. Samantala, hindi pa matiyak ng Senado kung maipapasa nila ngayon ang panukalang amyendahan ang Biofuel Act dahil kailangan pa nilang pag-aralan ang magiging epekto nito sa lokal na industriya. Yan muna ang update kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. RMN Network. Maraming salamat, Radyoman Conde Batak. Samantala, pasado na sa ikatatlo at huling pagbasa ng Kamara ang House Bill number 8464 o panukalang Travel Tax Abolition Act of 2026. 257 na mga kongresista ang bumoto pabor sa panukala, isang kumontra at isa din ang nag-abstain. Ayon kay House Majority Leader at Ilocos Norte, Representative Sandro Marcos, malaking tulong ang panukala para sa mga Pilipinong bumabiyahe, hindi lang para mamasyal, kundi para sa trabaho o kabuhayan, negosyo, pag-aaral at pamilya. Binigyan din naman ni House Committee on Tourism Chairman at Romblon Representative Eliandro Jesus Budoy Madrona na papanahon ang pagtanggal sa travel tax. Dahil anya hindi lang ito mababawasan ang gasto sa pagbiyahe, kundi lalo nitong pasisiglahin ang turismo na makakatulong sa pagpapalakas ng ekonomiya at cultural exchange. Una ring binanggit ni Madrona na may mga safeguards na nakapaloob sa panukala para matiyak ang alokasyon at suporta ng gobyerno sa mga programa na pinupondohan mula sa nakolektang travel tax. RMN Network News. Dumako tayo ng Malacanang. Pagdeklara ng State of National Emergency dahil sa mataas na presyo ng petrolyo, hindi pa kailangan ayon sa palasyo. Titali mula kay Radyoman Chanel Salazar. RMN Live Report. Tinabla ng Malacanang ang panawagang magdeklara ng State of National Emergency para makontrol ng gobyerno ang oil industry sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, wala pang dahilan para magdeklara ng emergency si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil hindi naman kritikal ang sitwasyon. Aktibo rin anya ang Department of Energy sa pakikipag-ugnayan sa mga oil company para bantayan ang galaw ng presyo. Sa ngayon po ay wala pa po tayo sa ganung sitwasyon. Dahil ang pamahalaan po sa pamamagitan ng Department of Energy sa pamumuno po ni Secretary Sharon Garin ay nakakausap pa po ang mga oil companies, ang namumuno sa mga oil companies, at wala po tayong sa ganun sitwasyon. At ngayon po ay binabalangkas at gagawin pong batas ang pagbibigay ng kapangyarihan sa Pangulo para mabawasan ang karagdagang buwis sa mga produktong krudo or fuel. Ang pakiusap lamang po natin sa ngayon, dahil nasa sitwasyon tayong ganito, let us refrain from doing activities like fear-mongering. Mas nakakadagdag po ito ng takot sa ating mga kababayan, samantalang ang Pangulo po at ang gobyerno ay still under control. Nauna nang iminungkahi ni House Deputy Speaker Raymond Mendoza ang pagdedeklara ng State of National Emergency dahil sa epekto ng giyera sa Middle East sa presyo ng petrolyo. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak, RMN. RMN Network. May bahay ng missing Pinoy seafarer sa Iran missile attack, bigo pa ring makatanggap ng update sa gobyerno. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Joyce Adra. RMN Live Report. Wala pa rin natatanggap na update mula sa pamahalaan ng pamilya ng missing Pinoy seafarer sa Iranian na missile attack sa coast of Omani. Sa exclusive interview ng DZXL Army News, iginitigin ng Chris Miranda, may bahay ni Pinoy seafarer George Miranda na wala ring natatanggap silang update sa investigasyon ng pamahalaan sa shipping company na nag-deploy sa kanyang asawa sa delikadong lugar. Sinabi ni Ginang Miranda na may nakalap siyang ebidensya na hindi talaga tinapat ang crew members na delikado pala ang lugar kung saan sila dineploy para mag-rescue ng isa pang barko na tinamaan din ng missile. Ma'am, hanggang ngayon nag-aantay po kami ng clarification, yung tamang balita. Kahit konti lang po, pero pareho lang nung day 1 hanggang ngayon po
As in parehas po. Wala talagang akong wala akong na-receive na any update kung ano ang ginagawa nila, kung nakipag-usap na ba sila sa company, kung anong ginawa nilang investigation. Kasi sa pagkakarinig ko, violation po talaga yung ginawa ng company na nagpapaalis sila na alam na nilang bawal na po doon pumunta. At saka sa may evidence din po ako na hindi po nila alam na doon po ang punta ng mga cruise. Kahit yung chief engineer nag-contact sa akin, hindi niya din daw alam na doon ang operasyon nila. So dapat talaga imbestigahan ng maigi ang company. Una nang inayag ni Ginang Miranda na batay sa kanyang sources, nasa pool ng missile ang barko na sinasakyan ng kanyang asawa at lumubog ito. Aminado naman si Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak na wala pa silang makuhang malinaw na update sa paghahanap kay Pinoy Seafarer George Miranda. We're still awaiting word at patuloy yung paghahanap sa kanya. May mga hazards in the area, as you know. It's 18 nautical miles off the Omani coast, but in the Strait of Hormuz. So, patuloy lang po yung paghahanap. Humingi kaming paumanhin kay ma'am, kay Mrs. kung hindi madagdagan ng balita. But rest assured, there are updates in the sense that we still could not have a definite word as to where he is at kung na-recover na yung katawan niya, yung body niya. Tinak naman ni Kakdak na sa susunod na linggo ay personal niyang pupuntahan ang pamilya ng Pinoy crew member sa Camarines Sur. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Joyce Collantes, Adra, Tatak, RMN. RMN Network News. Sa ibang balita, mga kasama, timing sa paglalabas ng pondo wala sa kamay ng liderato ng Kamara. Kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. RMN Live Report. Binigyang diin ni House Senior Deputy Speaker Ferdinand Hernandez na wala sa kamay ng liderato ng Kamara ang paglalabas ng pondo kundi nasa mga ahensya ng gobyerno. Tugon ito ni Hernandez sa puna ni National Unity Party Chairman at House Deputy Speaker Ronnie Puno sa kahinaan ng liderato ng Kamara. Kaya wala itong magawa sa atrasado o bigong pagpapalabas sa pondo sa kanilang mga distrito na nakakaapekto sa social programs at mga public works projects. Ayon kay Hernandez, kinikilala ng House leadership ang mga concerns ng ilang miyembro ng NUP. Pero binigyang diin Hernandez na si House Speaker Faustino Boji D. III ay palagi namang bukas at handang makipagdialogo sa lahat ng miyembro ng kapuluan anuman ang kanilang posisyon at kinabibilangang partido. Kasabay nito ay nananawagan si Hernandez sa responsable at nagkakaisang pagkilos para sa kapakanan ng bawat Pilipino sa gitna ng pandaigdigang krisis. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Breaking News. Tanggapin natin ang balita mula kay Radyoman Conde Batak. RMN Live Report. Pinagtibay ng Radyoman Jenny sa ikatlo tuloy pagbasa ng Senado ang Senate Bill number 1982 o yung pagbibigay ng authority o kapangyarihan kay Pangulong Bongbong Marcos na pansamantalang suspendihin o bawasan ng fuel excise taxes sa botong 17 pabor, walang tumutol at wala ring nag-abstain. Sa ilalim ng panukala ay binibigyan ng hindi higit sa isang taon na kapangyarihan ng Pangulo na pansamantalang suspendihin o bawasan ng excise tax sa produktong petrolyo kapag umabot o lumagpas sa $80 sa kada barile sa presyo ng Dubai crude oil. At sa ilalim pa ng panukala, nagtatakda ng mekanismo para paintulutan ng Pangulo batay sa rekomendasyon ng DBCC at sa koordinasyon na rin sa kalihim ng Department of Energy na pansamantalang isuspend itong excise tax at ibabalik din ang excise tax sa mga itinakdang rate sa ilalim naman ng NIRC kapag na makalipas ang isang linggo mula nang bumaba sa ilalim ng $80 ang 1-month average ng Dubai crude oil o ayon sa sertifikasyon ng DOE. At bukas naman ay inaasahan na mararatipikahan na ang naturang panukala. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak RMN. RMN
RMN Network News. Maraming salamat, Rajaman Conde Batak. Samantala, banat ni Vice President Sara na maraming kakulangan si Pangulong Bongbong Marcos bilang Pangulo tinabla ng palasyo. Detalye ng balitang yan mula kay Rajaman Chanel Salazar. RMN Live Report. Gamitin muna ang mata at tenga bago ang bibig. Dahil pag inuna natin ang bibig at hindi ginagamit ang mata, tenga at utak, magkakamali kayo ng sagot. Ito ang buwelta ng Malacanang sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na marami umanong kakulangan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang Pangulo ng Bansa. Ayon kay Palace Press Officer at PCO Undersecretary Claire Castro, taliwas ang pahayag ng Vice Presidente sa ginagawa ng Pangulo dahil tuloy-tuloy ang programa ng administrasyon kabilang ang pagtugon sa sitwasyon sa Middle East. Marami na po tayo nabanggit kung anong mga programa ng Pangulo. Kahapon lamang po ay nagbigay siya ng kanyang mensahe at na-enumerate na natin lahat kung ano sa ngayon ang mga naging trabaho at accomplishments ng pamahalaan para sa ating mga kababayan. Especially patungkol dito sa nangyayari sa Middle East. Pinunari ni Castro ang ilang mamamahayag na nagtatanong kay VP Sara dahil posibleng naapektuhan ng maling impormasyon ang mga sagot ng Vice Presidente. Responsibilidad anya ng mga nagtatanong na tiyaking may sapat na batayan ang kanilang mga tanong upang maiwasan ang maling interpretasyon. Aari na ganito ang nagiging sagot ng Vice Presidente dahil nafi-feed siya ng mga maling impormasyon. Okay, may isang reporter, hindi po natin alam kung sino, ang tanong ganito, and I quote, "Ma'am, ang mga OFW, masamang-masama ang loob kay PBBM lalo't hindi niya sinalubong sa airport yung mga na-repatriate nating mga kababayan. Ano take nyo?" Unang-una, dapat ang reporter, alam kong hindi kayo parte doon, dapat pag nagtanong sa kanilang ini-interview, ay mayroong facts, mayroong resibo. Katulad ng sinabing masamang-masama ang loob kay PBBM dahil hindi sinalubong sa airport, saan nanggaling ang kwento na yon? Si Palace Press Officer Claire Castro. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Rajuman Chanel Salazar, Tatak RMN. RMN Network News. Sa kabilang dako ng balita mga kasama, haharap si dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ukol naman sa manumalyang flood control projects. Ito'y matapos pumayag si Senate President Pro Tempore Ping Lacson sa request ni Singson na umarap sa investigasyon ng komite. Ayon pa kay Lacson, tungkol umano sa flood control, ang iti-testify ni Singson na sa tingin niya ay makadaragdag naman sa kanilang pagsisiyasat. Pero sabi niya, ang vetting na nangyari, anong ite-testify mo, Gov? Sabi niya, flood control. Okay, we'll accept yung request niya. Sir, mismo sa inyo kahapon? Yeah, he was in my office yesterday. Sir, magkasabit ba siya affidavit? He may or he may not. Kasi basta tama na sa akin, ang ite-testify niya relevant doon sa inimbestigahan ng Blue Ribbon. So sir, verbal, walang affidavit siya na isinabit sa inyo? Wala. Basta yun lang ang sinigurado ko tungkol sa flood control yung kanyang testimony. Mga kasama, itinakda sa Abril 14 ang susunod na pagdinig ng Blue Ribbon Committee at maaari pa itong iurong sa mas maagang petsa. Samantala, kukonsultahin muna ni Senador Lacson ang mga miyembro ng komite tungkol sa pagpapatawag sa 18 na mga nagpakilalang dating mga sundalo na umano'y naging tauhan ni dating Congressman Zaldico at pinag-deliver ng mali-maletang kickbacks mula sa flood control projects para silang matataas na opisyal ng gobyerno. Bukod sa hirap paniwalaan ng mga hindi nagtutugmang halaga ng mga ipinamudmud na pera ng flood control projects, wala rin niyang effort sa panig ng mga ito na magipugnayan kahit nag-open invitation na rito si Senador Lacson. RMN Network News. Dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo inaming binalatuhan siya ng 130 million pesos ni Zaldico. Detalye ng balitang yan mula kay Rajuman Mike Goyagoy. RMN Live Report. Pinalatuhan umano ni dating Congressman Zaldico si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo ng 130 million pesos bilang token of gratitude. Ito sinabi ni Bernardo sa kanyang pagtestigo ngayong araw sa 6th Division ng Sandigan Bayan, kung saan dinidinig ang kasong malversation ni Co at DPWH officials kaugnay sa flood control anomaly sa Oriental Mindoro. Ay kay Bernardo, ang 100 million pesos ay ipinadaan kay dating DPWH 1st District Engineering Office District Engineer Henry Alcantara.
habang ang 30 million naman ay pinadaan kay dating DPWH Fort B, the Regional Director Gerald Pacanan. Nang tanungin naman ni Sandigan Bayan 6th Division Chairperson at Associate Justice Sara Fernandez Bernardo kung para saan ang balato, sinabi niya na ito mano ay token of gratitude o balato sa paggarantiya na maayos kausap si Alcantara. Anyang bigayan ay nangyayari umano tuwing ikatlong quarter ng taon. Nang tanungin naman kung paano niya nasabing galing ang pera kay Ko, ni Bernardo na si Pacanan ang mismong nagsabi. Pero aminado si Bernardo na hindi siya sigurado kung mula sa 289 million pesos na flood control project nagmula ang naturang balato. Kasama sa DZXL RMN Manila, Radyo Man, Mike Cuyagoy Tatak, RMN. RMN Police Report. Mga kasama, planong pagsunog sa paralan at posibleng pagpatay ng buhay, mga indikasyon na nakita sa 8 kabatang nailigtas matapos ma-impluensyahan sa online platform ayon yan sa PNP-ECG. Kasama mo sa balita, Radyoman Marjo Domingo. RMN Live Report. Sa pulong balitaan na ginanap sa Campo Crame, sinabi ni ACG Director Brigadier General Wilson Azueta na 7 sa menor de edad ay mula sa Laguna at ang isa ay sa Marikina at ang mga ito ay ang mga may edad na 15 years old ang nailigtas ng PNP-ACG matapos madiskubre ang umano'y paghihikayat sa kanila na gumawa ng karahasan mula sa kanilang nilalarong gaming platform. Lumabas sa investigasyon na nagsimula sa online gaming ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga hindi kilalang individual na kalaunay nag-udyok sa kanila na manood ng marahas na content. Online gaming platform ay initial lang. Doon sila naglalaro. Tapos may kasama sila. Especially yung mga parang mga war games. Alam mo, meron na rin mga violent games ngayon. So pag na-focus sila dahil violence ang linalaro nila, so may papapasok sa kanila doon na kalaro nila na hindi nila kakilala na mag-infuse pa ng more sa violence. Ayon pa kay Azueta, nakitaan ng indikasyon ng mga kabataan ng planong pagsunog ng paaralan at pagkatapos gumawa ng karahasan ay posibleng pagkitil sa buhay. Nakita namin sa kanyang cellphone, so may tendency, nakikita may mga indication because nagsasabi sila ng mga they want to attack the school, mga gano'n. So may mga picture na sila ng yung mga ginagamit sa mga parang isang soldier o isang armadong tao, mga gamit na gano'n. Patuloy naman ang paalala ng pulisya sa mga magulang na bantayan ng kanilang mga anak sa kanilang mga online activities para maiwasan ang ganitong uri ng insidente. Samantala nakikipag-ugnayan na rin ng ACG sa mga online gaming platforms upang mapatake down ang mga mapanganib na online content. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Marjo Domingo, Tatak RMN. Network. Mga kasama, sumainyo po ng unang mga balita. Ito pa rin si Radyoman El Maracol. At Radyoman Jenny Pahilang. Mula sa RMN Broadcast Studios sa Atlanta Center, Manila, dyan sa mga taga-Samar at Leyte, maupay nga gabi. Inyo pong natunghayan ang RMN Network News. Palagi ang tumutok para huwag mahuli sa maiinit na mga balita at impormasyon. Reaching millions nationwide and